F6A12 valve, sobrang hirap andarin. So ito, testingan muna natin para makita nyo talaga. At kita nyo naman yung sitwasyon niya kung wa mo nangabuta. At chinek natin yung gasolina kung pumugsit ba. Ayan, kita nyo naman. At i-check lang natin yung check valve ng ating gasolina kung gumagana pa ba o may kuryente ba na dumadaloy. So nagpalit na sila ng carburetor nito pero ayaw pa rin umandar. Kaya ang naging findings nila ay singaw daw yung barbula. Kailangan na daw i-grind. So totoo nga ba? Tara, i-trouble natin. So next natin i-check ay itong ignition coil niya papunta sa distributor kung may kurinti-kurinti pa ba. So kita nyo naman, okay siya. So ayan, pasensyahan muna natin yung video natin dahil napakahirap talaga. So ayan, next step ulit tayo. So i-check natin yung high tension wires niya galing ng distributor papunta sa spark plug. Ayan, may kurinti naman siya pero maraghi pa, gayilo rang agi. At dahil kumpleto pa siya sa mga ricados at chinik ko yung timing niya ay okay naman. At ayan, kumuha ako ng spark plug doon sa mga nagtambay na multicab na walang tag-iya. So papalit muna natin. So wala mo ng pera na na-involve dyan. At ayan na, pinasok natin. Basig na tayo ikadungag na butbut diha dok. Spark plug. Pasensya na kayo dahil wala tayong tig video. So post lang talaga. Mao ba dok? Kaya iya raman agi nimo. At dito ay try na nating paandarin kung ano yung magiging resulta. Uy. At ayan na nga, umandar siya. So ayaw pa rin maniwala ng tag-iya na tumutuyok na yung makina niya. So muntika na itong matap overhaul dahil ipapagrind na sana niya ang barbula. So buti na lang ay umandar siya. Kaya i-trouble nyo talaga ng maayos yan bago nyo desisyonan na singaw yung barbula. At ayan, papalitan na natin ng brand new na spark plug yung tag-iya para maganda talaga. Pagpalit ng karburador. Pero sige lang. Ayaw na pang hilabot dihado, kailahaman ang desisyon sa kinabuhi. Nya basi na pa kay butbut ikadungag dihado. So huwag kayong maniwala sa mga spark plug dahil may factory defect dyan. Kahit may kurente, ayaw pag umandar. Yan. So ayan, kita nyo naman na maganda pa yung makina niya. So singaw ba talaga yung barbula? So binalik ko yung dating karburador niya. So ayan.